Sa kapitbahay namin. Kami na lang mag-unbox kasi nandun na sila sa ano. Napag-utusan kami. Kitchen namin, kitchen. I-unbox na daw namin. Kasi yung tsahin namin matutulog daw. Eh! Nina, can you help me, please? Ito lang talaga. Paalam nilalagay sa kanya. Hindi, ito dito ka magtayo nga lang. Uy, kailangan talaga ng ano. Ayun. We have taken the picture already para malaman nyo. Yan. Tita, pull. Pull, diba? Ninang, you sleep later. Hindi ka na matutulog dito. Alis na tayo mamaya. Kaya pa, mamayang gabi ka na matulog. Bukas meron tayong gagawin. Ano siyang magagawa? Gusto mo i-live kita sa YouTube? Alam mo kung magkano lang ang video ko? Ay, clinic ko yung nilive mo kagabi. Ngayon, naka-play. Alam mo kung ano, magkano lang ang video ko at yung maganda. Ayun na! Tananan! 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 Parang paa. It's there. Asan ang mga paa? Ang paa? Yeah, where's the foot? Walang paa. Where's the feet? Meron yan. Somewhere there. No, wala. Kakabit ba siya? Myra, I think this is very small for you. Your feet are gonna be lie there. Parang magkasing tangkad si Ate Cecil at si Ate Mai. What do you think? Saan yung ano? Oh, ang bilog na sa gitna. Tenenene. Tenenene. Ito yung mga paa. Mera ha? Ano yan? Bakit may pabilog? May bakal. Paa to siya sa harap. Tapos yung isa, paa sa likod. Sa likod. Diba? Maganda yung bed namin. Sila, ipauupuan na namin to pag natapos namin. Ha? Mag-picture tayo mamaya. Nakaupo. Dito tayo. Dito kami ha. Kasi nakain kami sa birthday ni Lindan. Ilalagay muna namin sa kabila. Sinabi, mag-ano muna kami sa kabila para pag may bisita. Lindan! Meron tayong ano? Uy! Tumisig ka muna dyan. Tumulong ka dito. Ha? Hindi ka makakatulog. Huwag ka naman tulog dito. Huwag mo nang napagkakayahan ng oras yan. Sasakit lang ulo mo. Sorry sa messy room. They just moved from another. They just moved from another wall. Because next to
this wall? It's their room before. Yesterday. Ano lang? Tita! Ito. She needs help. Kasi dapat nakahawakan mo ito. Hawakan mo yung paa. So, kailangan mo ng help. No, I don't need it. I have to. She needs help, not L. Yes, sure. Bitaw. So kung hindi man pala kayo nakapag-transfer, kasya pa din. Oh. Kasya kapag ano? Hindi, kasya pa din siya. Kasi para lang, lumaki lang siya ng konti sa single bed eh. Konti lang. Bakit lang siya ng phone? Dito, ano ko gusto ang kadyo? Dito ko gusto ang kadyo for me. Dito ba is for me. Hmm. Need for me. This one, just You have received an email from YouTube. Ang dami. Ulit-ulit. wala, ayaw pumasok. Ay, wala lang akong tsaga. Diba na yung mga taga, ano mo dito, walang tsaga. You know what, guys? I am the carpenter before. Everything. So, this is the new room of our neighborhood association. Look at the window! That's why they transferred. Kasi medyo malaki and then sa view. Okay. Wala naman sila makita kundi building. Tsaka sasakyan. Diba? A portion of the dagat. That's gas station. Naman. See. Okay, ready na? There you are, Nina. Good morning. Good morning. Good morning. Say, you say good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Happy 50th! You are National Day, UAE. Yes. Happy National Day! That's right. It's 50th year, so you have to move fast because we're running out of time. 1 o'clock. Go. So, Myra, we're done for the first batch. Okay. Bye! Uupo muna kami na maya-maya. Mamayang gabi gagamitin namin to kasi may bisita. Aywa. Aywa! Good job, Joanne! Good job! Saan kaya ina ito? Alam, paano to? Aywa! So, dapat careful siya dito sa bandang side na to kasi wala siyang ano. Ang weight niya talaga is dito. Oo, sa gitna. Done! Done with the first box of sofa bed. Diretso mo lang siya. Diretso mo lang siya para ihiga mo lang. Mamaya mo na ihiga. Kaya pala bumili si Myra ng ganitong black. Kasi black yung bed niya. Ay!
order. Ate May, nakaslant ka siguro dito. Si Myra, ha? Kasi kami na naman kasi muli sa Ate Myra. Meron kami na namin dito pang milk tea. I need taro, Ate May. Taro. I want milestone, Ate May. Pistachio milestone. Alright. Second box. It's almost the same. Not almost, it's really the same. Ninang! Huwag na bali-bali yung buto nito natin, Joanne. Kasalanan mo. Diba? Nag-unboxing tayo ng hindi sa atin. Napagbutusan po kami na mag-unbox na. Eh dahil mas excited pa sila. Ay kami. Kasi po, mga galiters Kasi na po, yung mga may-ari nito, nasa galaan na. Full diba? There. Nina, you don't have energy? You're 40 years old na? O diba? 8 na. Oh, they're both. Be careful, Ate Joanne. You're getting there. Baka may sumabit. Wow, si Ate Myra, may bagong bed. Hindi na natunog ang bed ni Ate May. Si Myra, hindi natunog ang bed mo. Silent na yung bed ni Ate May. Kailangan mong bumili ng topper dito, Timay, because it's made from PVC. So, magiging hot yung pakiramdam mo. And, of course, Ate Cecil also. Oh, they're both black. Are you sisters? Wow! So nice! Careful! That's it! Dun, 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 dun. Made of PVC. Yeah, mainit siya. Kaya kailangan may topper dito. Ninang! Ate May, milkshake lang dyan. Nakatapat nito. Ate Cecil, hello! Bugi lang kasi hiningihan kami ng segmento nun sa nag-ano ha. Pero syempre, kaya namin itong assemble. No need na. Tuloy magbayad ng 50 doon sa mga Oh, tao. kami na lang. Milestone lang sa akin, Oo, Timay. basta sa akin lang Pistachio. sa yung bugi. Bugi? Taro bugi. Basta may taro ako dito. Hindi sila, baka naman.
Cecil. Pistachio milestone lang ako. Back ka naman. Actually, wala naman akong ginagawa. Pero, kailangan kong moral support. May moral support akong ginagawa. Uy, Jilang, meron na akong $1 revenue. Ay, wow! Bawits ko yung $1. Bongga! Hindi na ako talaga. Hindi ma-sales. Ba't parang hindi pantay yung ano doon? Lang, nakaangat. Diba? Hindi, meron siya ano. Hindi siya pantay. Hindi siya pantay. Uy! Basta mag-move talaga. This is our life in UAE. No permanent address. That is right. Life in abroad? Empty. No permanent address. We always move. Yearly. Yearly. We change address Oh here. my God, talaga no. Tatlong bahay na tayo. Yes, for the past 2 years, we have 3 houses. And it sucks. Only the house. Permanent one. So we can buy sofa bed also. Do we need sofa bed? Parang mas maganda ano. Gusto ko ano. Yung partition na ano. Yung loft bed. Ang cute ng loft bed. Pero ano yun? Bubuhay ng mag-isa. Kaya, Yung bang parang yes, pag mo-uwi ka talaga. mas masarap pa rin may kausap. Diba? Kasi yung sa mga loft bed, parang hindi na mabalik. Kaya ngayon may idea na ako. At kailangan ng atin yun ng loft bed kasi mashallah, meron na talaga ako nitong ano mga Bubi. parang symbol sa ano, live vacation natin Maya! Si Cecil! Ano naman? Ha? Milestone lang, pistachio. Ayan. Basta buti ako. Ano? Nagbigay sila nito. Ano talaga? Ano? Sure ba yan? Hindi, tingnan mo. Maligo ka na sila kasi maghahanda. Ayos na rin yung buhok mo. Sila, naligo ka na din. Ganda na ba? Ha? Oh, kasi hindi pala maliligo ngayon si Ate Joanne. Maligo lang ako Hindi na lang. Shower cap mo ha. Kasi wala akong shower cap. Kahit sino ang nag-ano sa salon sa akin, hindi ko talaga tingnan. Tita! Ayun! Tara!
Okay, we're done na. Then we're gonna fix it. Let's try to fix this. Wow, daming phone naman yan. Total ayaw mo naman. I think from here and dito katabi. Ayan! Nina, picture ka na kami, Nina! Nina! Hi! Higaan mo, picturean mo! Ah! Siyempre, ako ang Alright, we're done. We will just update you later. See you for our next video. Bye! Please like and subscribe. Hit the notification bell. Bye-bye. Thank you!